Sino nga mga ka-farmers, magandang umaga, At share ko lang sa inyo, nabili kong native pig, nabili ko to ng ng 6K, isang babae at isang lalaki, no. So, alam nyo kasi mga ka-farmers, kaya ako'y naingganyo kasi nung Disyembre ay bumili tong kapatid ko ng dalawa rin, Ito yung nabili niya nung Disyembre, Tapos ito nung Disyembre din sabayan, magkapatid yan nabili. Isang babae at isang lalaki, mga ka-farmers. So, yan kasi parang pakim-kim sa kanila nung ninong nila, Halagang halagang 5,000 nabili nila, At yung isang kapatid kong babae nakakuha naman sa yung allowance niya sa eskwelahan, yung sa 4 phase ba yun o yung isa. Ngayon naghati sila, tig 225 sila, bumili sila ng ng 2 pirasong native pig, mga ka-farmers. Kaya nainganyo akong mag-alaga kasi mga ka-farmers, Disyembre, anong buwan lang ngayon? September 9 o 10, Disyembre nung nakaraang 2021 ay nabili nga nila yan, So ilang buwan lang, wala pang isang taon nanganak na, mga ka-farmers, At ang anak niya ay 8. At yung anak niyang 8 ngayon ay mga ka-farmers, lahat ay may buyer na, 3,000 ang benta niya ng bawat isa. So magkano ang mapagbibentahan ng 8, Kung walang magiging casualty ay 24,000. So sa puhunang 5,000, yung mapapagbentahan doon sa anak, wala pang isang taon ay 24,000 nga. Oo. 24,000. Ay syempre, magkano na ang halaga ng inahin ngayon? Syempre, hindi na yan 2,500 ang isa, yung inahin at saka Hindi na 5,000 yung dalawang yan, Plus yung anak pa nila. Kaya nainggan nyo kung mag-alaga. So bumili din ako ng dalawa, At nanghihinayang nga ako, dapat sumabay na ako sa kanila, So magkano ang kinita, mga kabubog, Kaya na-share ko lang sa inyo na magandang kitaan dito sa ganitong At maraming bumibili nito ng lechonin, at marami rin gusto mag-alaga sa panahon ngayon, Mura na yung 3,000. Doon sa iba 3,500 hanggang 4,000 ang bintahan, mga ka-farmers. So sana makapagbigay rin ako sa inyo ng kaunting kaalaman, Yan, gaganda ng anak niya. So yun lang muna, mga ka-farmers, ang may share ko ngayon, So itong istoryang ito, abangan nyo to. Anong buwan ngayon? Yung dalawang native pig ko, i-update ko kayo, kung ano ang magiging kalagayan niya, magtatagumpay ba ako dun sa aking pinaplano na pag-aalaga ng native pig. Kasi nga itong kapatid ko parang matagumpay, May alaga na ako dati niyan, mga ka-farmers, Kaya lang nagtrabaho nga ako sa junk shop, kaya nabenta ko lahat. So ngayon magsisimula uli ako magparami. So yun lang muna, mga ka-farmers, magandang araw sa inyo.